Magandang Bitbitin na lang natin ito doon kung tayo. Ingat. Pinakasat na tayo. Tingnan sige. paano sumaya? Tara kaibigan, mag-usap nga tayo. Labas mo yung alak at saka yung baso. Pati pulutan sa plato at yelo. Kasama yung gulay na nasa tubo. Alam mo ba na mas marami pa ang masirap sa'yo kung nahihirapan ka? Maraming nandiyan wala makain ng tirahan. Walang pamilya o meron kang pansanan. Kaya sino tayo para magreklamo kung may masigyan pa sa amin? Yan lang, testing lang yan. Testing lang yan. Ha? Testing lang. Pag sa'yo na talaga, 2.5. Testing lang kasi yun. Makakaya sa akin yung video eh. Para makita.
Yeah.